Hello po, magluluto po tayo ngayon ng vegetable balls. Madalas po natin itong makita sa street food sa Pilipinas. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Pakikalembang na rin po yung kampana nang ma-update kayo para sa mga susunod pang mga recipe na iluluto ko. Napakadali lang po nitong lutuin, napakamura pa ng gastos. Pwede po itong gawin na negosyo. Umpisaan na po natin. Bali, combine po lang natin yung lahat ng mga dry ingredients muna. Yung flour, yung baking powder, cornstarch. Tapos i-mix nyo lang po muna itong mabuti. Tapos ilagay nyo na po yung patis. Tapos isunod nyo na rin po yung salt. Tapos yung Annatto, yung pampakulay lang po to, yung atswite, para maganda yung kulay niya. Tapos ilagay na po yung tubig. Huwag nyo pong ilalagay na ibubuhos ng minsanan yung tubig. Yung ginawa po dito, dinivide ko siya ng 3 na tiga kalahating tasa. Tapos paisa-isa ko po siya nilagay para makuha ko yung magandang texture o yung gusto kong lapot ng tinitimpla ko. I-mix nyo lang po siya ng mabuti. Tapos paunti-unti po nilalagyan nyo siya ng tubig. Napakadali pong gawin ito. Pwedeng pang negosyo. Napakamura po ng magiging puhunan nyo pagka tininda nyo po ito. Usually makikita natin to sa mga street, sa harap ng mga eskwelahan, kasama ng mga nagtitinda ng mga fishball. Pagka ganito na po yung lapot niya, pwede na po ito. Huwag nyo ayahan na sumobra sa tubig, kasi pag nilagay natin yung gulay, para magtutubig pa siya eh. Ngayon po ilagay ko na yung onion. Tapos haluin nyo po, tapos isunod nyo rin po yung carrots. Yung carrots po dito ginawa ko napasobra sa pino, pero okay lang po to. Importante ma-mix natin mabuti para pag mamaya iluluto natin mas masarap siya. Pagka tinimpla nyo na po to, itikman nyo po, magluto kayo ng konti para malaman nyo kung kulang siya sa alat. Lagyan nyo po ng patis na lang para mas masarap siya sigurado. Ngayon po ilalagay niya natin yung ating cabbage or yung repolyo. Hiniwak po siya ng maliliit. Tapos ilagay nyo na po yung chopped green onion. Mas masarap po kung mas marami. Depende po sa inyo. Basta ang importante dito yung texture niya. Hindi siya malabnaw, hindi siya sobrang lapot naman po. Dapat katamtaman para pag niluto natin siya, hindi tayo mahirapan. Magluluto na po tayo. Ginawa po dito palapad. Kung gusto niyo pong pabilog pala, yung bilog talaga, dapat deep fry, yung mas marami yung oil nyo pag pinrito nyo. Basta bantayin nyo lang po, tapos baliktarin nyo pagka sa palagay nyo luto na yung kabila. Napakalutong po nito pag na-try nyo to. Ang masarap pa dito, kung gusto nyo po pala ng gumawa ng sauce ng fishball, masarap din to sa fishball or sa suka. Ginawa ko dito suka. Siguro minsan gagawin ko yung sauce ko ng fishball, ipapakita ko sa inyo para matry nyo rin yun. Gagawin na po natin yung ating sausawan na suka. Baling ginawa ko dito, nilagyan ko siya ng maraming paminta. Gusto po kasi medyo maraming paminta. Tapos asukal po yung nilagay ko dito. Hindi ako naglagay ng salt. Gusto ko kasi matamis-tamis dun sa sausawan ko. Tapos yun, pampanghang, konti lang po. Gusto ko sana dito yung sriracha. Mas masarap po yung sriracha. Makikita nyo pag yun yung nilagay nyo, magiging mapula yung itsura ng inyong sausawan. Kaya naubusan ako ng sriracha. Tsaka maraming sibuyas po, chopped onion. Nakakasarap din po kasi ito sa ating sausawan. Sana po matry nyo po itong recipe kong ito. Napakasimple po, napakamura pa po ng gastos niya. Salamat po, madali pa siyang gawin.